Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Sa ngalan ng Allah, ako'y sumasaksi, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Ako'y sumasaksi, si Muhammad ang huling sugo at propeta ng Allah. Ako'y sumasaksi rin, si Jesus, anak ni Maria, ay sugo at propeta ng Allah. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Masyaallah kayo. Welcome, Father. Allahu Akbar, welcome. Yan ang pag-Muslim, alhamdulillah. Kaya kayo po, Muslim. Dito na rin ako. Kailangan po kayo po. Kailangan po natin. Ano pa? Punta nga po sa dito. Sige, dito. Punta ka dito. Sige, punta ka dito. Dito tayo. Bismillahirrahmanirrahim. Patayasin mga balik Islam. Kami mulik Islam ang mga pao. Masya Allah. Alhamdulillah. Ya Rabbana al-Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ay pagkakaroon na yung bigayan sa katawag yung regalo. Ibigay na sa mga Muslim. Kayo kailangan nyo naman at kayo at si brother, sa lingkulay magkita tayo. Ang gagawin mo lamang ay basahin mo muna ito habang lakad mo kayo po, inshallah. Yung pa ng pagbugas nila. Magbugas nila bago ang tayo. Okay, inshallah. Masya Allah. Allahu Akbar.